Namumukod tangi ngayon ang tanawin ng matitingkad na kulay puti at dilaw na bulaklak sa Bacol Flower Farm na handa ng anihin bilang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa sa susunod na linggo. Kapansin-pansin ang magandang tubo ng iba't ibang uri ng bulaklak tulad ng Aster White, Golden Yellow at Regata na may iba't ibang variation ng puti at dilaw. Mga kulay na karaniwang ginagamit sa mga dekorasyon sa simbahan at sa mga prosesyon ng mga karosas ng mga imahen. Ikinatuwa naman ng mga magsasaka ng Bacol Flower Farm ang magandang kalagayan ng kanilang mga tanim. Sa kabila ng pagtaas ng presyo ng mga input gaya ng fertilizer, pinili pa rin nilang panatilihin ang abot kayang presyo ng kanilang mga bulaklak bilang pagtugon sa matagal ng tiwala ng kanilang mga customer. Po, apektado po. Talaga, busman po kita apektado digdi, lalo sa mga barakalon, lalo sa mga siring sa yung mga paratan, ang pinakainot na sa digdi, ang medisina. Kapos pong mga pang-spray, mga fertilizer, talagang apektado. Gabos man po yan, naglarangkaw. Kaya halos nga ang presyomi kang nakaaging mga, halos pareho lang. Dahil ang inaano may man yan, si mga mabakal, baka kung maapektuhan man. So gabos ka, para pareho lang na makakuha man tigdirikit. Sa kasalukuyan, umaabot sa 250 hanggang 300 pesos ang isang bundle ng mga bulaklak na nagbabago depende sa kalidad at ayos ng mga ito. May mga nauna na rin umanong umorder ng bulaklak, karamihan ay mula sa mga simbahan na gagamit nito sa mga gawain sa Semana Santa. Ready na po. Kaya nga po sa Partano, may mga pa-order naman po na itong mga gagamitin sa simbahan, sa mga arko na itong ipaparininda. Gawa na po mga nag-order naman po. Samantala, hindi lamang paninda ang inihahandog ng Bacol Flower Farm. Inaanyayahan din nila ang publiko na bumisita habang hindi pa na-harvest ang mga bulaklak upang saksihan ang makulay at masaganang tanawin ng mga bulaklak na tanim. Isang perpektong lugar para sa pagpapahinga at pagkuha ng mga litrato. Libitan ko po si mga taga-Naga, bilog po ng Bicol, magayon po, mahiling pa po ninong kagayon ng burak nun yan, magigdi na po kamo. Si mga gusto na po magpa-reserve po, magigdi na po kamo para mas, kumbaga, mainot pa po si itong mga pag-abot ng Qur'anan ng Martes Santo, nakainot na po kamo kasi baka po kulangan man kita ng burak. Pero sana po, dahil kita kulangan ng burak. Binibitaran po kamo na mas amay po kamo mag-igdi. Richin Boy, CSN.